Anong sabon natin mo? Na ba ngayon? Ayaw ka nang Eric. Interview ni, interview. Ano sabon yun? Maligo ba ka eh? Anong Eric ni? Sekretaro, ang laba. Maligo ba ka? Ano sabon na gawin ito? Sige, sige. Kuyog na to ang kasmit nilang king-king ba? Uy, kuyog daw ang kasmit nilang ihi. Ano? Nilang king-king. Nila ito, ang TV, ano direct? Ano ba? Masasabi natin ngayon. TV, ano direct? Ito, ang TV. Sa TV yan eh. TV Times. Chibit. Ay ka sir. Kasi itong gamit sa mga blow. Kuno blow. Ligor. Naibuhok pa kuno. Sige na. Bulbul na. Atag mo. Ito, nangilag kita.